Hello guys! It's me, Teacher James Lee. It's been 9 months na since wala ako naka-upload o video sa akong channel. Medyo na busy lang gamay. Murag ako na gidi ay kay taon-taon naman. But anyway, gusto lang na ko i-share sa inyo unsa ko ka-happy ug unsa ko ka-thankful sa inyong pagsuporta sa akong channel. Ug sa mga gusto pang mo-subscribe, pwede pa gid kayo. Dili ra gid ko masuko nga dugay man naka-subscribe. Okay, so na ito ang storya. One day, last October 11, 2021, is naka-receive ko og email sa YouTube nga kanang your channel kuno has passed the 1,000 subscribers and 4,000 public watch hours. So, mauto, may mga steps na akong i-follow, nag-apply na ako monetization. And then, pagkasunod is, naka-receive na po ko o email nga kanang congratulations. Accepted na daw ko sa YouTube Partner Program. So, na napipwede follow ng mga steps. Then, naman ato is kanang nag-wait na lang ko sa akong Google Adsense pin. So, in pila ka months, hangtod nga na, nadawat na nako sa akong mga kamot ang Google Adsense pin. O, diara sila. Duha na ni sila tanan kay dugay man siya naabot. So, nag-resubmit ko. So, mauna duha na sila. So, July, nadawat sa akong mga kamot. Pero, ang una is pagka May pag-idem ta siya naabot. I think dito sa sa Central and Eastern Visayas na Mail Distribution Center is pagka May 10. So, naabot siya diri sa post office diri na May 11. So, nato siya, napani siya sa ato nga time is nanani siya sa diri nga post office. And then, ang ikaduha is naabot siya sa Central and Eastern Visayas na Mail Distribution Center is June 15, 2022. And then naabot sa post office diri June 16. And then mao na dayon, naabot na dayon sa akong mga kamot, o nadawat na sa akong mga kamot July. This month pa jud. Fresh na fresh. So karon is para sa uban is kanang mag-unboxing kunuhay sa kanang Google Adsense pin. So, mag-unbox lang sa tube ko. So, ato na siyang abihon. Excited na to, no? Okay. Excited na kayo kung makakita ang sa isudan ninyo. Okay, kanang. Actually, pagkadawat na ko, ang ismura ko, ay, nakikilig na. Kasi hindi na ako masaktan na kong kalipay. Nga naabot na din siya. Kapila ko na guys sabi. So, okay. So, ang first lang akong i-open. Ito siya ng receipt. Okay. Oh. Okay. Second, tanaw na to o same ra bagay siya o number ani nasa first na ko nga Google Adsense pin.
siyang i-open. Kasi kung sino ba siya? Wala na po siya number. Same regular siya. So karon is nanajit sa ako ang akong Google Adsense pin. So next is kanang gamit ako ko mag-upload ako ng video hangtod na ma-reach na po na po ang quota or minimum na revenue. Pwede na akong sweldo sa YouTube. So excited na kayo ko sa akong first salary. Upuan. Pero sa pagkakaroon is nasa ko rin pipila lang ka-advices for beginners. Okay, so pero akong self is ako pa man dyan consider nga beginner ko. First is upload consistently, but i-consider po na to ang quality sa video. I-consider po na to. And then ako is ang ako is mao pa na i-workout pa dyan na ako medyo na nataas-taasan dyan na wala na akong naka-upload. So kana siya kamutan ko na nga consistent ako in uploading videos. And then second is don't stop searching, don't stop learning. So ako beginner pa man dyan ko, so ako nag-search ko mga app, tanatan ako mga kuan sa YouTube na pwede na akong ma-apply sa akong channel, mga app na pwede na akong gamitin sa editing. And then third is dapat atong thumbnail is clickable siya. Sabi ka na ganyan sa video ang iyang cover is applicable siya isang tingin pa lang click na dayon more inana gani siya. And then fourth is be yourself. Be yourself. And then fifth is mo siya pinaka-importante sa kanya. Don't give up. Kung ano jud makawag paglaong kanang beginner ka kanang pila ka lang subscribers, 5 subscribers, 10 maluya ka laong lamay ka na subscribers. But ayaw jud og hunong kung dili nimo makabot ang imong mga gi-aim or gi-goal nimo sa imong channel. Okay, so balik ko na ko. Don't give up. Salig lang. Bye-bye!